Hi guys, Jello Moto Vlog. Sana suportahan niyo po sa mga video ko. Salamat. Guys, Jello here. Nandito ako sa shop ng pinsan ko. So, magugulo ako dito sa kanya. Magugulo ka lang talaga kasi. So, yun. Mamaya-maya, ibabalag natin tong Panasonic na stand fan. So, yung tatlo. Guys, hindi ko siya sisiraan ha, pero para sa akin ayoko yung electric fan na to. Bakit sila guys, sabay-sabay yata sila nasira o ewan ko kung sa mamaya ibabalag natin yan kung bakit kung nasira niya o kung bakit ayoko siyang ayokong gumawa ng ganyan kasi basta alalaman nyo mamaya. Yung pizza ko, ginagawa lang eh. Mamaya, sigit natin yan. Ha? Mamaya na lang ulit. So guys, ayun na, inumpisa yan ang baklas itong Panasonic. Testerin muna natin. So yun, testerin niya muna daw. Siyempre, bago ano, kung meron pa siya, wala. Wala. Sabi so, guys, niya, nire-recta yung question. So guys, gumagamit siya ngayon ng tester. So, yung analog niya. So, pag tayo gumagawa guys, hindi tayo gumagamit ng tester. So, mahinang nila lang. So, hindi naman. Ganun talaga pag malapit. Pag hindi kasi marunong gumamit ng tester. Konti lang pero kaya naman. So, nasasanay lang ako na hindi gumamit. Nasa Gis. Tama ko ba? Isa ko rin mo. Pagka tinester ko siya at wala, sabihin sa ko sa problema. Bravo, diba? So guys, wala nga ba? Meron siya pag dinikit mo. Yan, dinikit. Meron pag wala, wala. Okay, baba kasi natin. So titignan daw natin guys yung motor kung wala siyang contact. So guys, yun nga lang pangit dito sa Panasonic guys. Pag nasira yung motor, so kailangan bumili ka pati buong housing. So talagang para sa akin pangit siyang gawin o pangit yung pagkakagawa sa kanya. Ayun. Hindi mo siya guys mapapalitan ng motor pag nasira. Pero kung meron naman siguro isang buo na rin kung ipapalit mo sa kanya, isang buo na. Pero ang lagi sira nito, fuse lang. Ayun guys. Karamihan nga lang nang sira dito, fuse lang. Pero pag oras na kaya nasira sira yung fuse, masisira na yung shopping coating niya. Ayun guys. Nakakapastor. So yun ang gagawin natin dito. Pangipit lang no, Dots. Ang ginagawa ko dyan, binubutasan ko to. Yan ko nilalagay ng tornillo. Pagka talagang malawag na siya. Ayun guys, parang alam mo yung lata lang ng sardinas. Yun lang yung gawa sa kanya. So wala siyang ibang tornilyo kundi yung gearbox lang sa katong oscillation na tornilyo niya. Ito lang wala ka pang washer. Wala pala, magkakaroon pala kayo. Well, alam na nila hindi ako marunong gumamit ng tester. Hindi naman guys, marunong naman ako gumamit kaso ano lang. Na nababagalan akong hindi ako sanay, parang hindi pa lang ako sanay. Video so yun guys, niya. So yun, tinatagal yung capacitor guys. So titingnan natin kung papalitan yung capacitor o hindi na. Pero so, testerin natin daw para makita na. Testerin daw guys yung capacitor. Digital. Yun guys, ngayon ang gamit niya ngayon digital naman. Para sa kaya kasi kanina tester. So inanin niya, kinuha niya yung ano ng capacitor guys. Yun, high-tech guys yung pagkakuha niya. Tinitikit niya lang dun. Ayaw na lang kung ano, 1.3 lang. Dapat 2 UF. Guys, so mahina ni capacitor niya. Yun ang problema. Tapo na yan. Dapat ito kay Uncle. Paano ito pagkagagawa kay Uncle nito? So guys, yung thermal quality dudes. Pero wala pa kasi akong ginagawang ganyan. So buti nga, meron ka lang dito. So pag gumawa ko itong kay Tito at meron ganyan, ikukumpara ko siya sa dating national sa ganyan. Ito guys,
kinopya nila national yan eh. So iba-iba na naging tatak niya, national, KTK, Panasonic. Dapat pagka ginagayto, so, dahan-dahan yun lang. Para hindi maputol. So yun guys, dahan-dahan daw. Kasi kapag ka inersa mo yan, maputol ka agad yan. So yun guys, na buksan niya na. So, tingnan natin guys. Cut mo muna, cut. Oh, wait na. So yun guys. Tinatanggal niya na yung busing niya. So ang gagawin na lang dito guys, iti-thermal na lang niya. So busing o shafting yung papalitan guys. Sa capacitor. Sa capacitor niya. Ayan yan. Direkta muna natin. Anong, paano pero dudes, pero ano? Ayun lang, titikit mo lang. Mas maganda pa tol yung ano niya. Yung ano? Yung shafting niya. Wala na yan. Papalitan na yan. So papalitan na daw niya. Ito itong malupit itong gumawa itong pisa mo na ito eh. Kaya, kahit pwede na, papalitan pa. Kaya hindi yan eh. Kaya nga nasira yung pinaka-rekta niya. Ito lang, i-rekta ko. Walang fuse, dudes? Na. Hindi na, mas maganda daw yung rekta na para wala na. Wala rin kasi pumuputok din yan eh. Oo, wala na daw. Para wala na daw putok. Kapagawa na naman kayo, another gawa na naman. Another labor na naman yan. So, hindi niya na guys nilagay na... Hindi, dudes, ito, gito. Uh-huh. Ang dami ko nang ginawang ganito, taon na tumagal. Puro shafting busing na lang pinapaitan ko. So, yun guys, didikit niya na lang doon. Yan ah. Sasarin natin guys. Para makakita nyo. Oo, meron siyang... Ano? Wala siyang palo. Oh, meron ayun na. Guys, meron one, ng contact. 2, 3. Ayun guys, meron na siyang contact sa motor. Ito lang yung sira niya minsan. Yun ang ginawa niya. Pinag-short niya na lang yung dalawang wire so, na yun. So fuse, tinanggal natin yung fuse. Wala nang fuse. So tinanggal niya na yung fuse. Ngayon. So guys, ito yung tinanggal niya. So pinag-short niya na lang yung dalawa. So mahina daw na klase itong fuse na to. Sa kaya, lahat ng bago rewind ngayon kamo, wala na talaga fuse. Ayun, yung guys. Kinakapit natin na rewind, wala nang fuse yun. Ayun guys. So yung sinasabi yung rewind guys. Yung ito kinakatakot yun. Naman nila magkakasunog, hindi ito. Naman. Ayan. Ito yung sinasabi yung rewind na totoo wala itong fuse. So talagang matindihan to kahit. Oo, pagka pumutok na, putok na siya. Hindi pa rin siya bibigay. Ito kasi guys, pag oras na hindi umandar yung electric pa nyo at wala pasukan pa rin ang kuryente. So talagang puputok tong thermal fuse niya. Itong fuse niya na yan. So hindi na siya gagana. Hindi na ito pwede. Yun ang kagandaan pag... Ito, ayan. Hindi na pwede yan. Kasi meron ng groove. Ayun, dapat guys. Yung walang groove. Kaya papalitan natin yan. At ito, busing. Papalitan itong busing. Kapilaan. Papalitan guys yung busing niya sa atong shopping daw niya. Dahil yung hinawakan niya, yung kinuko niya, nayaran siyang nakuwang magaspang. Oh, may magaspang na yung shopping niya. So sira na siya. So kung mapapansin nyo, nandito naka-ready na yung shafting na ilalagay niya. So ito yung bago guys. So yun. So guys. Sasukatan. So sinusukatan niya guys. Ano siya. Eh kung pansinin nyo kung bakit ganun yung gawa niya sa gawa ko. Talagang iba-iba yung mga gawa guys. Hindi naman natin pwedeng ikumpara sa iba yung ginagawa natin. Kalyan, dudes. Oo nga, dudes. Ayun, no, ito mo. Murot, sarag, dudes. Mamaya, pakilo ko na yan para panginom. Narito nyo, guys. Kaya siya uminom. Oo. Kaya, sakto. Ayun, guys. So, para yung group niya sa ano. Ayun, guys. Nakita niya yung sinukat niya. Tapos, paano niya rin kinabit. Tapos, paano niya rin sinukat. Ayun, isang tip na yun para... makuha nyo yung haba nung nasa likod. Oh, para tatama doon sa gear. Maybe. Para mag-swing. Mm. Kasi kapag ka maliit, hindi siya mag-swing. So guys, habang ginagawa niya yan, ito. Nanonood kami ng video na ginawa ko. Ayun guys, so balik ulit tayo sa ginagawa niya. Natin yan. So
guys, binabalik lang yung mga spacer na tinanggal. Kung ano yung tinanggal nyo, guys, yun lang din yung babalik ninyo. Kung buo pa siya, ha? Yun, guys, so... pag maliit lang. Pag nagtanggal daw kayo ng ganun, ganda daw kalit yung... Pupukpukin mo yan, dahan-dahan. So, yan, guys, dahan-dahan daw. Pag malaki kasi, sisira agad. Pag malaki yung ganito. Ngayon, mga mo siya dahan-dahan niya at yung isa kanina, yan yung pinakamahirap ikabit eh, yung kanina nauna. Mm-hmm. Yung data, uh-huh. Yan ang pinakamahirap na. Dapat yung nakita mo kanina. So, okay. Diba? Yan guys, yan, tinagal niya. Kung mapapansin nyo guys, yung bus, yung foam niya, so talagang tuyo-tuyo guys. So hindi ko alam kung naglalagay talaga sila ng langis o garasa yung nilalagay nila sa mga electric fan. Pero para wala sa akin guys, langisan nyo. Wala, kailangan wala. Yung basang-basa guys para tumagal yung electric fan sa inyo. Yan guys, nilagay niya ng langis para makita ninyo. So guys, wait lang. So yun guys, pinapukpok niya na pabalik. Diba, ganun lang kasimple. Saat man ako. Yung isa, yung 24 na. Yun na guys. Ito pa isa. Yun, so ito namang isa yung tatanggalin niya guys. Medyo malalim. So guys, ingat kayo kasi baka matamaan niyo yung tanso o yung wire niya. Siya pupukin. Yung iba kasi sinusungkit eh. Ito, kailangan lang, maliit lang na ano. Diba? Para siya umahat. Tapos medyo lalawagan mo na lang kawante dito. Dati kasi dude, siyang lumabas nito, walang ano eh, walang clip. Walang clip, oo. Oh, isang diba? Diretso lang siya. So, yeah. Nag-improve sila. Nilagyan naman nila ng clip. Pero doon, yung unang ginawa ko dati yon, nilagyan ko lang ng tornilyo. Yung maliliit na tornilyo. Nag-grinder ko yung butas niyan. Natawag na remedyo. Yung guys, nilagyan niyo ulit ng... Anong proseso guys kanito sa una? Ganun din gagawin niyo. So, di na ito mapupukpok na martilyo. Ginagawa ko rito. Titi na mo lang siya. Titi na mo na lang. So guys, titi na na lang. Hindi na papupok. Ayan. Kaya sana lang guys. Hindi lang namin napakita na bago yun kasi mabilis yung kami na pinsan ko. Baka hindi lumapat eh. So guys, nilagay niya na lang ng langis. Then, yun, boom. Babalikan natin ulit, goods. Malamang to, sobra to, washer. So, yun guys, wait lang. So guys, pinawasan niya ng spacer kasi sumobra yung... Kasi yung dating luma niya, payat, busing. Yun. Pero okay na rin guys, babawasan nyo lang na mapag oras kaya na... Kaya may allowance, 500. Kaya may allowance, 500 na para sa paipag-inom. Sobra pa rin. So guys, nagbabawas lang siya ng spacer para lang... Ayun, magkaroon ng allowance. Ayun guys. Laki. Yun. Laki pa tayo isa. Malaki naman daw. So, direktagin niya. So, ganyan lang guys. Paulit-ulit lang. Pagtingin yung okay na. O, wala rin. Masikip. O, sobrang luwag. So, lalagyan niya na lang na... Lagyan niya na lang ulit ng spacer. Ayan. Yun guys. Yun. Sakto na. Bukan niya lang pabalik. Ayan. Yung pinukpok mo lang na pabalik. Yun lang guys, parang nagsagwa talaga niyang gawin kasi yun lang ang kumakapit sa kanya.
yun lang yung mismo. Mas tumagal-tagal yan, ginagawa ko lang ng screw yan eh. Ayan guys. Pag naputol siya, yun ang nga nagagawa mo na lang ng paraan talaga na pumutasan mo na mali. Ano, pangit yung housing natin. Ayun. Yun, yun, totoo guys. Kung maaari, kayo na bahala kung gusto niyo pang bumili ng ganitong electric fan. Pero marami to eh. Lang, araw-araw, dalawa ginagawa ko nito eh. Guys, may isang punasan mo rin ng konti. Ayun guys. So yun guys, papalitan niya na lang ng 2UF. Pero yung kanina, 1.8. So pwede naman tong 2. Mas dinagdagan natin ng taas para mas okay yung under niya. So yun guys. Putol niya, dapat yan, darbang. So yun guys. Kasi pag pinutol mo ng ganun yan, magsasama-sama yung buhay niya dyan. Ano pa yung gagawin ko doon? Dalawa? So guys, so mayroon pang dalawa doon. Pero siguro di ko napibideohan yung dalawa na yun dahil meron tayong isang ganito. So sa susunod na lang tayo ulit magvideo ng iba pang electric fan guys. So yun guys, so ina-assemble niya na. Babalik ko na sa tamang normal niya. So yun, ilagay niya ng capacitor. Tapos ito, dulis kayo na tayo. Sige ba? Kaya na tayo, nabagutom na ako eh. Carlo, binidyo mo yun ah. Ayos, nalagay na yung harap, yung front. Nga, so, ang last camper ninyo, kompleto. Okay. So, naisip mo yung... Pinakaayoko, puti. Awawa sa akin. Oo, kasi ito yung nakamay ko eh. Wala naman silang magawa. Kasi, parang ito merong imitation ginawa mo. Okay, wala silang magawa dahil ano. So guys, ginabalik na yung mga guard niya. May napanood ako niyan eh, yung ropa talaga ito eh. So yun guys, nalagay nila yung talaga inaabol nga nila doon sa commercial. Yun lang inaabol nila eh. So yun guys, so tetester nyo muna kung ano, hindi ko lang nakuha yun eh. Yun guys, so kung ano yun nyo. Mas magkano ito? So guys, wait lang. So yun guys, so kanina diba yun. Wala? So yun, kanina wala siya no? 1, 2, 3. So yun guys, mayroon na siyang kuryente. So isasaksak na natin. Boom! So yun na guys, so umanda na siya. Nasa siya doon, siya ba? So yun guys. Hi! Yun guys, so nakita nyo kung paano ginawa yun. So maraming salamat sa panonood ninyo. At sana huwag kayo magsawa sa...